Yo, what's up guys? Nagbabalik MJ Canto nga pala and Kendall Cullen. At kasama natin ngayon si Mami Rochelle. At ayun naman po si Mami Rochelle. Yun oh. Nice. At ayun na nga, good mood ang ating Mami Rochelle and Kendall Cullen for today's video. So guys, sa mga nagtatanong naman kung saan kami pupunta ulit today, magpupunta po ulit tayo ng Manawag Church, Pangasinan kasi palaspas today. So nakaputi naman tayo today, nakajacket lang ako kasi medyo mainit sa ating Mustang. Pwede na! Sana all. At syempre sa mga hindi pa po nakapag-follow dyan and subscribe sa aming YouTube channel and Facebook page, please mag-follow and subscribe ka na para po mas maging updated pa po kayo sa mga gagawin pa naming content. Itutuloy-tuloy po namin ito dahil po sa inyo. Maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters natin dyan. Guys, sobrang salamat po sa inyong lahat. Grabe, ramdam ko po ang inyong suporta. At lalong-lalo na po sa ating mga followers. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-follow dyan, please mag-follow na po kayo. At ayun guys, nailak na po ni Mami Rochelle ulit ang ating main door. Kaya yun, safe na ulit ang ating bahay. Kaya guys, stay tuned lang po kayo dyan. At ito na nga, kailangan na po natin ilock ang ating gate para po sigurado na walang makapasok ng mga pusa, daga, aso kasi baka mag-iinuman na naman sila dyan. What? Gago! At ayun, nakaalis na po tayo ng bahay kaya si Mami Rochelle na munang magbibideo kasi nagdadrive po ako ng ating Mustang. At nakarating na po tayo dito sa compound nila Mami Rochelle at excited na po si Daddy B na makita ang kanyang apo para buhatin, panggigilan. Syempre, na-miss niya ang kanyang apo. Ayan, tamang buhat na. Tsaka may sinasabi sa akin si Daddy B pero para sa amin na lang yon. At ayun, nandito na po tayo sa may gasolinahan kasi kailangan natin paggasan ang ating Mustang para sigurado, full tank, paangat. Iwanan ng kasama na puro pangga. Nakapunta to the moon, road trip, brum brum. Sa fake, mga mata, namumula, asa ng trees, natala mo ba? Kung isa ka dyan, ikay nakapunta to the moon, road trip, brum brum. Zoom zoom. Oh, akala nyo si Nick Makino pa no? Hindi na po. Gago! At nandito na po tayo sa isa sa lugar na kung saan dinadayo ito. Dito lang yan sa may mga daan papuntang San Jacinto. Promise, kapag nagawi ka sa meriendahan na to, nako, hindi ka magsisisi, talagang masasarapan ka sa mga pagkain nila dito. Kaya saludo po ako sa mga vendors natin dyan. Napakasarap at napakagaling nila magluto. At ito na nga, nasa San Jacinto na po tayo. Mamayang konti, nasa Manawag na rin po tayo. Kala nyo malapit na yan, hindi pa po, medyo malayo pa po ng konti yan. At papasok na tayo ng poblasyon. Dito na po yan mismo sa may papasok sa may Manawag Church, Pangasinan. Sigurado ngayong araw marami na namang mag-aalilakad. Itong video na ito, nung Monday ko pa po sana siya na-post kaso medyo napakarami talaga naming gawain. Para mapanood din nyo at sa mga gusto magpunta ng Manawag, may idea na po kayo kung saan ba ito papunta at kung saan ba yung Manawag, 'di ba? Sa parking lot na to, dito talaga kami nagpa-park. At nung nakapag-park na kami, papunta na kami ng Manawag Church kaso may napadaan pa si Mami Rochelle kaya naisipan niyang bumili. Para pagdating namin sa church mismo, hindi na po kami maabala. At papatawid na po kami sa pedestrian lane. Kaya kung napapansin nyo, napakaraming nagbebenta ng palaspas that time. Kasi nga po, palaspas day that time. At habang naglalakad naman po sila ni Mami Rochelle, kami naman po ni Kendall Cullen is nagvi-video, nagbablog. Alam mo yung pinagtitinginan po kami ng mga tao. Dati nahihiya ako pero ngayon hindi na po ko nahihiya. Siguro na-enhance na yung kakayanan ko. Kasi po, isa sa mga pangarap ko yung ma-develop ko yung sarili ko as a better person. Pwede na! Sana all. Nakakatuwa lang kasi guys, alam nyo dati, hindi ko talaga ginagawa to pero ngayon ginagawa ko siya. Alam mo yung parang katawan ko na at utak yung nagtutulak mismo na mag-vlog ka. MJ Canto, Miko, mag-vlog ka. Everyday, gawin mo everyday. Alam mo yun, yung parang ginusto na ng katawan mo. Mararamdaman mo to kapag vlogger ka talaga. Mararamdaman mo to kapag gusto mo na talaga mag-vlog. Kaya nagpapasalamat din po ako sa inyo sa walang sawang panonood ninyo at suporta ninyo. Grabe guys, maraming salamat po. Hindi po kami magsasawa gumawa ng content. Mapasaya namin kayo ng konti, mapasaya namin kayo ng lubos, mapasaya namin kayo ng sobra. Doon pa lamang big impact na po yun para sa akin kasi meron pala akong napapasayang mga tao. Paano masabi? At ito na nga guys, nakapasok na po kami sa entrance ng Manawag Church. Kaya guys, enjoy lang po sa panonood. Makinig po muna tayo kay Father. Sa kanila ay sila rin nagsabing ipako sa krus. At nung pinapili sila ni Pilato na sino kanilang papakawalan, anong pangalan ng kanilang sinigaw Barabas, at anong sinabi kay Jesus, ipako sa krus. Kaya wala silang pakialam kung anong iyong nararamdaman. Dahil hindi ikaw ang pinili. At
Yung pagsigaw ng ipako sa krus ay sigaw ng mga taong sanay tumaksil, sanay manlukod, sanay na maiiwan. At dahil hindi naman ikaw ang pinili, manhid sila sa iyong pakiramdam. Sabi nga po ng nakakatanda, kung anong itinanim mo ay siya din ang iyong anihin. Kaya habang maaga pa magtanim tayo ng kabutihan para pagdating ng panahon ay kabutihan din ang ating anihin. Maraming salamat sa panonood.